Hi guys! Today, dahil sa ACQ nakakamiss mag-teach, diba? So, naisip ko ba hindi ako mag-prepare ng pang Boodle fight. Yung Boodle fight, by the way, usually ginagawa yan sa military. So, na-adapt lang ng mga tao hanggang sa pati mga restaurant, ginagawa na yun. Pero usual talaga, sa military yan, to show their camaraderie, dadala sila ng food, and then pag sa jungle, diba, pagka walang mga plato, walang sila ng dahon ng saging, and then lalagay lang nila doon, sa setup lang nila, and then share na sila doon sa food. Kung ano yung pagkain doon, walang require o walang tamang pagkain na dapat na nandoon doon. Maliban sa kanin, of course. So, syempre, very staple sa atin yung kanin. Tara, mag-setup na tayo, okay? Ito na ang simpleng pang-boodle fight natin. Halo-halong pagkain. Meron tayong crabs, mussels, yempo, corn, and fruits. At meron tayong crispy pata. Meron tayong video na hiwalay na kung paano ginawa yung crispy patang yan. So guys, panoorin nyo yan. Hi guys! So,
ito na yung Boodle fight setup natin. Tapos na siya, meron tayong crabs, corn, at kung ano-ano pa, squid, yempo, but kung ano lang yung meron kayo guys, pwede nyo gawin sa bahay. Chicken, hotdog, whatever, leftover food. Ang importante, i-share niyo yung food with your friends and families. So, yun lang. So, kakain na kami and enjoy na namin yung food. Here is our ingredients: bay leaf, whole peppercorns, 4 cloves of garlic, 1 small onion, 2 tablespoons of rock salt, 1 tablespoon of brown sugar, 1/3 cup of soy sauce, 1 pork leg. Ito na yung crispy pata natin. Hinaon na natin. So, tutuyuin lang natin siya. Naglagay lang ako ng foil sa ilalim. Tsaka isang patungan. Tatlong putok din ang tama sa akin nito dahil nagtatalamsikan yung mantika. Pero tingnan nyo naman, ang ganda naman ng balat talaga niya, no? Lahat yan. Parang naputokan ng labintador. Wasak! Wasak! Malutong. Diba? Sarap. Ayan, no? Pag tinignan nyo yan, juicy to. Juicy guys, ba? Mapapalapit ka kay Lord. Pag ito yung mga pagkain ng mga malalapit kay Lord eh. Kasi malapit na silang kunin ni Lord pag kainin to. Ano na? Parang chicharo na to. Ba tayo ng best part. Pero makikita nyo naman yung juice dyan. Diba? Or yung, sabihin na natin mantika. Pero may juice yan, hindi yan dry. Diba? Dahil yan doon sa pagpe-pressure cooker natin. Tapos yung biglang mainit na prinito. So huwag niyong piprituin na mahina yung apoy. Kailangan mainit yung apoy. Para masisil lang yung mga juice niya sa loob. So yun. Kung nagustuhan nyo to, thumbs up naman dyan, ha? Then, share. O kaya, subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. So ito, madali lang naman to. Yung suka, toyo, suka, asukal, and onion. So, ang sikreto dyan, syempre, para makabalanse yung asin, maraming sugar. Brown sugar ang ilagay ninyo. Bagay na bagay siya dito sa crispy pata. Sa crispy pata ang ginawa natin. Kakainin ko na to. Ha? Lord, patawad. Pagkat ito'y makasalanan. Makasalanan nila lang. Lord. Bukan ito. Hindi kayo magsisisi. For sure. The best. Livestock, kabahan ka na. Dahil dito. Pinakulaan natin ito guys sa pressure cooker. Inadobo natin siya sa pressure cooker for about 40 minutes. Medyo na-deform yung ano natin, yung sa bandang pa. Pero, malambot na malambot. Juicy naman. Ay, umabot na sa suka, crispy pa rin. Pero hindi ko naubusin to. Baka tawagin tayo ni Lord eh. Hi guys! Bye! Subscribe! Isa na kayo. Bye!